Pang tricycle? Sino kaya ang pwede kong masakyan? Meron pa naman akong hollow block sa may nagtatrabaho doon sa bahay. Raisi! Alika! May ikakarga ko sa iyo, hollow block! Baka yun itong lalaking to, yung palaging may katawagan. Boss? Bossing? Pwede makarga ng hollow block? Pwede bossing? Dadalhin doon sa amin? Pwede bossing? Sige. Ilan bossing? 1,000? 1,000? 1,000 piraso? Kaya ba isang karga? Kaya yan bossing. Ang capacity nito bossing, isang dump truck. O sige, uwi muna tayo kasi kuha tayong katulong, ha? Hindi na, ako nang magbubuhat. Sige, walang problema. Okay ha? Sige. Teka lang bossing may tumatawag ha. Lagatak. Sabi ko na nga eh. Plok. Hello. Hello Days. Mamaya Days Eto may pasayro ako eh. Ha? Kinikilig ako. Boy, karga, hindi yung kay katawagan. Hanap buhay muna. Teka lang nga bossing. Ito may tumatawag nga si Days Patayin mo na yan. Teka lang. Meron ako mga trabador doon. Hello Days. 1 milyon pa naman ang yun, sahod. Teka lang Days Ito medyo na yung pasayro ko. Ha? Sige. Dali na, Days. 10 oras na ng gabi. I love Patayin you. mo na yan. I love you Days. Sige. Bating, ilan yung bating? Tapos na. Ilan yung bating? 1,000. 1,000. Bale, dito, lagyan natin 500. 500 din dito. Sakto. Lagatak! Plok. Hello! Ay, Francia! Francia? Ay, asan ka ngayon? Ay, Caloocan? Ay, daanan kita mamaya dyan, ha? Naku naman, huwag kang maingay, Francia. Oy! Tawag. Natira na yung cellphone ko. Huwag mong ikarga dyan! Huwag mong ikarga dyan! Umanap pa ng ibang matatasyan. Umalit ka dyan! Babagay kita! Ayaw mo ha? Ako ang aalis. Ay! Wait! Motor ko yan! Ay! Motor ko yan! Motor ko yan! Bakit ginawa yan? Ay!